Hi everyone, it's me. I'm a vlogger and content creator. So hi guys, so welcome back to my YouTube channel. So ngayon, nandito po kami sa CR. CR guys, kasi di mo na kasi si Manay. Ito, mas magtula. Guys, mamaya naribang ko ba yun? Parang don't forget. Ayaw ba? So yun na guys, thank you for watching this video. So kung nagustuhan niyo itong video ko, sana po yun na guys, thank you for watching my video. So kung nagustuhan niyo itong video na to, please like this video and please ano po yung suggestion niyo kung itong gusto yung video ko, i-comment